Maglaro muna ako. Wala pa kami pasok. Recess time. Laro tayo mga classmates. Ako lang una. Mauna. Wala kayong pake. Wala kayong pake. Ako muna. Ako. Tingnan nyo, din ganito maglaro ng Jackie Stone. Marunong na ako. Panalo. Naku, may klase na kami. Pasok na kami sa loob, may klase na. Morning, ma'am. Good morning, classmate. Good morning, class. So, ngayon umaga, ngayon araw, ang pag-aaralan natin ay sibika at kultura. Sabi ko kahapon, mag-study po kayo. So, Bibi Dayang, stand up. Yes, ma'am. Ako, ma'am. Tumayo ka. Punta ka dito sa unahan. Magtula ka ng sibika at kultura. Sabi ko kahapon, mag-study po kayo. Good morning, ma'am. Good morning, classmate. Good morning. Magtula po tayo ng sibika at kultura. Yay! Okay, simulan natin. Ako'y Pilipino, batang matalino. Ako'y bumabasa at sumusulat na. Marunong umawit at laging masaya. Batang Pilipino, bibong-bibo ako. Yay! Sige, tapos ka na nagtula. So ngayon, kumanta ka. Anong makukuha mo kanta? Watermelon at saka Up to the Ceiling. Start now. Magkanta po tayo. Watermelon, papaya, Minggu in banana, put salad, up to the ceiling, down to the floor, rip to the window, right to the door. Mama kiss me, Papa love me, for I know my ABC, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Come on, sing our ABC, D, E, F, G. Sige, maguya na tayo. Goodbye, my teacher, goodbye. Goodbye, my teacher, goodbye. We are going goodbye, Goodbye, my teacher, goodbye. Okay, goodbye, ma'am. Goodbye, classmate. Goodbye.